Selamat kayo berkata, selamat sa itong mga kawanan niya. Yan, kanunay sa episyo sa pagpulong sa mga pulong si Diyos. Pamilip sa itong mga kawan o kanatotan. Ang itong mga isoon ng mga pili katoliko sama sa mga Protestants. Ngayon sila sa kailan. Sa pili katoliko, pero maluwas mo sa atin. Kaya sa Roma 6:13, isang kinsang masangpit sa iyo ko maluwas. Isang sangpit sa iyo, naroon din maluwas. Maya, ila sa tututo may buhat 16 sa iyo. Kaya na priso si San Pablo Ospedade, mayabot ang bilog na guba ang mga bumbong na bato akan skapo mga bilanggo, pero si Pedro Pablo buwas ng ayos. Kaya bawa sila ang pagkakaran sa bilangguan, nagspatipon ang pabib, silukan yun. Mga kanyang kumanang bilog, buwas ng na. Hingga nila ang pabib. Kami mo gusto na paglayas bilin mo kagad binuman ito mga sila sa Pedador acquitted warden wasin mo din kita ang warden ng bingon na ito ni Pablo at ito sa dasal mo kaya ibaw mo dito sa kasuhan amoy kao nalagan mo mga sabay nabalang dito nalipay kayo ang pamilya kay maluwas ang amahan sa pamilya order nabalang ang mga sabay kao sila balihan ng kao lipay kayo si San Pablo si Pedro. Pero ingon mga amahan ito order masumay akong buhaton para akong maluwas. Ingon naman sa Pablo, tubo ni Jesucristo. Maluwas ka, inububo, patunayan. So, Pablo, lipay kayo ang warden. Nalipay ko siya sa practice sa iwasan. Tubo ni Cristo. Na, hindi ka nililo ng kayo kung tama ako. Maluwas mo sila yung mga Protestante. Bakit pa sila wala. Nagkaroon na ito mga iksuko nga magabi. Dahil ka magkaroon ko sa ako pa sa ating pamilya. Malagay mo rin ko ng Protestante. So, doon ako tayo ginagawa agreement or we secure, submit, magsagot ka o yan na. Ito ang bagay yan na. Gawin ko ka. Ang kapag initulog ka, no. Hindi ka to. No. Pero pag no, hindi ka to. Ito, no. Hindi ka to. Ako lang no, hindi ka tulog. Tumagay, sumpakin niya sa pagkuhan sa Diyos. Sumpakin niya sa pagkuhan ni Cristo. Ito na ito sa San Juan 16:16. May konstituto na pagkakang mga kapino. Baka masakop sa tubig. Ngayon sila mamati sa dunia. Ako sila dato, para mahimo na sila sa kapanoon sa usap ng banda. So, kung ikaw sino, no. Kaya hindi ko mo kata-kata nasa Monokorin Lucy de Mexico, there shall be no season in the body of Christ. Season ini, magpagkahin. Dili ko gusto tayo magpagkahin sa lawas ni Cristo o Cristo. Mula doon, dili gusto ko dili nalipay. Kung sa itong mga sakot,
Pag-ibig ay nakakagawa sa siya. Dili pag-ibig sila. Namubiya na o magpasado ng library. Mga no, that is means supa sa kalikutan ng Kristo. Pero ano, sa Galacia 1:8, bingon si San Pablo, bisa doon na pa'y angel mo anak ninyo magtutlo dahil na pagkakunan tutlo siya. So, kaya continue ipatungkol siya. Kung doon ay mo anak ninyo bisa pag-angel na magtutlo o dahil na pagpalutlo, ninyo na nagawa. Patungkol naman. So, ako natin, panalitan ng sa may lahi na matulunan sa born again, na super spiritual. Kaya may kasi lang, tuo lang ng Kristo. Kaya mo pinsutin sa Panginoon. Tuo lang ng Kristo na luwas ka wali mo pinumulay. Pero ba sila pa, kasabot na sa laing mahit, sa Panginoon ng Panginoon, sa isuwapin dito. Nasa liha na mo, mabutak ka ninyo pagkatinawag mo grasya, magluha mo sa pagtuman sa suko-suko. Ganahan sa mo, matuman sa suko-suko. Yan, doon na lang mo igalaman, usog pag-sukod sa pinundan siya. Muna nga, hinakas nito na, hindi ka papilit na siya, usog kita siya. So, lahir na pagturunan na gitudlo sa unagin nga tuulang oleh Tuhan. Sa kong siya ginawa. Sa Episo 2:8, Episo 2:8, kamu magpapani sa bago. Kamu nga nagatubo o nagadawat sa grasya, wala kailangan mo. Maluwas mo pinagis ko ito. Umuwi mo nga. Maluwas mo pinagis ko ito. Umuwi mo nga. Pero ipasagot na hindi, kanang pagpahiulit sa grasya, buhat pa ng Kristo. Dito na natin. Sa Episo 1:7, pinagis sa dugo, kamatayon ng Kristo. Pinagis sa dugo, kamatayon ng Kristo. Ipasikulit, iulit sa mga, iulit sa Diyos. Ang grasya pa natin. Muna buhatan nga ito ang mahibuyan ng Kristo. Kaya pagpapalik sa grasya ng Santos na rin ang mahibuyan ng Kristo. Pero sa atong bagay, hindi ko sa palingog-lingog sa Kristo. Kahit tumutubo ka na ito, magabuhan sa mga. Kung kanto na yung makanako, magtuman sa Diyos. Sa mga 15 kapos, sa mga 14 kapos, kanto na kanto ka na ako. Magbuhan mo sa Panginoon. Wala ka, hindi ka na ito yun. Yung daw alay na ako ng magkina. Kailangan mo yung tawag na nakita ka lawasan. Tako ka. O yung nagkata mo yung Panginoon ko, kung sa akong buhato, para mga ko sa kalipay, sa langit, so, naging tuwa ni Jesus, naging Jesus, tuwa sa tuwa ni Jesus, doon, tumana ang suko sa Diyos. Alam ka pala, yan, isupayan ng Israel, kung saan ka magasuko ang ginawa, yung Jesus, dili ka magkakay, dili ka malaman, dili ka magbuhat ng malaman, dili ka malaman, tumana ang suko sa dili ka, ayaw ko suko sa dili. Klaro ka, ang di-say-say ni Kristo wala ng iwas, hindi naman guys. Tumana na ng pagkakas. Wala ka, kaya may mga tuulang yawa tayo pa. Hindi na iwas. Sa James, James, Kapitulo 2, ya 13 hanggang 14, may iwan ko sa dyan. Makaluwas ka sa tao, pagtuko naman. Dili kayo.
Magaluwas ba sa pagtuo lamang? Ang magaluwas, ang pagtuo ko banal sa buwan. Ang pagtuo ko banal sa buwan. Buwan ko na po. Hindi, supaya nagpili sa tiyan. Sa kubong. Doon ay yung mga kabata sa pagtuo. Ang pagtuo mo magaluwas, ang pagtuo, igulang ang pagtuwas. Ang pagtuo, gano'n na yung pagtuo, pagawin mo ka, patay na ang pagtuo, ginagaluwas. Tinaw mas tatawag ka, ang pagtuo, uyugan yung buwan para magaluwas na. Kaya pagtuo ng galuwas, banan. So, muna, nahihit ang tulog na na, hindi na ito subiyan. Muna na yung sisan, paglo, bihisan pag-amhil, pagdudlo, o dahil sa inyong nadawat na ipatunggo siya. Kung wala ka sa sinilupa, nasa iyo nagtutulog ka supang-subiyan. Kaya nito sa Siyur, Impirno, Lugnanan na. Kaya ikamatay sa tao, tanan. Bisa ko kasi sa hindi na Impirno ka, kayo, Lugnanan. So kung sino may kuminahon ng kamatay na ito, o kay kayo, iyong lantas na ba, una na sila. Amo, may na. Sa kawan, hindi na sa lahat ito ang inuusay sa sinima. Ang Deuteronomio 32, Deuteronomio 32. Ang pag-asasala, ihagpong sa Siyun. Kailan man dito at ito ang nagtilaap ng kalan. Ang pag-asasala, ihagpong sa Siyun. Natuwa dito ang kailan man, ganunay tayo. So, doon tayo. Kaya yun mo na mga saksi nyo ba? Why? Ang mga matarong ilaw sa libyo ko, mamatay na. Ilaw mo na ilaw. Magmuyog sa pagmulahin. Pero ang pagkasasala, mamatay na rin mo ba ito? Totoo ko lagi sa luganan. Wala ako sa iyo sa saksi. Lahir ka ba ito? Tapos bibigyan. O ganito sa English service. Kung ayaw naman na doktrina namin kung sa pinigilatan. Ang ilang ditudlo sa Kristo tao lagi. Ano ba? Sa pagso, sa ikuman o sa kwenta. Ngayon si Sosilio kong ikukot. Inyo kong patyon. Kaya gusto mong patay sa akong pagkatao. Sa ito si Kristo na ito ng isang tao. Kanya sa 28 sa Ezekiel, nag-iba ba? Ang tao, hindi Diyos. Ang Diyos, hindi tao. Kung kailangan ba si Kristo kasi tao, hindi siya Diyos. Buto, magkain. Sabay kalainan sa ito Diyos Maria. Na si Kristo, di pa ilan ang Diyos. Ang Diyos na mahagin na ba yan? Asa mabasa? Deuteronomio 4. Deuteronomio 4. Versículo 8. Yan yun si Yahweh ang Diyos Tuhan. Kini ko na pulunga wala din ako isuki sa mga angin. Kini ko na pulunga ako ng isuki sa akong anak. O bigo na lang ang sana. Imo, Lolo, o Diyos, ang Diyos na ito. Sa ito, ikaw ang anak, ikaw Diyos, at imo, Lolo, o Diyos. Sa Juan 4, so, ito ang itutlo suliya na si Kristo Diyos, isumpak sa siniyupan. Isumpak si Kristo. Kaya kailangan ng kailangan. So, mo na malamig. Nagtutulog kayo, nagtutulog na. Ayaw ang ito. Isa pang akil. Sa balista. Ngayon sa balista na, ang ipapahulay ka sa balo, wala tapos. Wala tapos. Naman. Kaya,
Lingon ba na muna sa lista sa ilan? Tutukon ang Isaiah 66. Isaiah 66. Ilos, gikan sa usa ka sabado, magipagulay. Yan, lahos na. Nato sila sabado. Sabi ko, sabado, magipagulay. Padayon yun mo na. Padayon yun mo na. Muna nga, klaro ka, ang katulikon sa iyo. Kaya pag-ibig pa sa iyo. O sila kalimutan ka dito sa langit mo na may wala may kandaw mo sa bawang sa kaya sa pinadayag ng Dilosiko. Pinadayag ng Dilosiko dito sa langit mo may kandaw mo sa bawang. Dito sa langit ang kahayat mo, Diyos, away mo tao. So, okay. Sulit ka pinapakuna ng tao. Dalawang ang tao. Okay, ang tao sa mga. So, karami po ako nag-isutan sa ibig. Pinadayan. Mga nag-isutan sa Salmos na dito ipagpagpagpagpagpag. Yan, pahulay ka yan sa Diyos. Pahulay. Nalibig na naman sa akin. Salmos na dito ipagpagpagpagpag. Pahulay, gawa ay talagang pahulay. So, okay, ang Salmos na pinagpapagpapagpapag ito si giandang kaya siya para mo ay tugulan Salmos na pinagpapagpapagpapag. Salmos na pinagpapagpapagpapag. Apan sa paghatag kaniya ang pahulay sa mga adlaw sa kagulan. Atod sa ang gandam sa Diyos na pahulay ikan sa mga kagulan. So, muli pahulay na Salmos na pinagpapagpapagpapag. So, ipahulog man ang pahulay sa ating sa muliw. Tulo sa susunod akong pahulungan na yan. Ano? Ibias 13, why na ito? Isang mga titulang nilo. Kaya sa Ezekiel 20, versículo 20, kapitulo 20, versículo 20, bisa na mga anak nila wala kung masing pahulungan. Wala na ilis ka ng lahi. Kung mabasa lang ito sa Ibawan ng pagkakuso na kung si Jesus naghatag pagkakahulayan, hindi na mag-isip ng lahat. Kung si Jesus naghatag pagkakahulayan, hindi na mag-isip ng lahat. Kung kalagalawa, o agdaw sa pagkakahulayan. Kaya sa buwan 20, 16 ganito sa 26, kada domingo, Kulit ay ulong ng aglaw sa lupi na Panginoon at tugyung asaw katigong ng Apostolis. Ya, kanong dahil ko na aglaw katigong o si Jesus mamulong na inaw. Doon na may mga saladot, pero huwag yung mabasa na si Jesus iadto sa sinagoga aron ba wali ba dito? Dito sa mga modo ang mabasa na ito. Ginoo pasilugog sa iya pasilugog stigong sa mga apostolis na wala daw dito. Sa Juan 20 versículo 5. Kunya sa pagkahapon niya ng adlaw, ang unang adlaw sa simbahan. O sa nagtigong ang mga pinunan sa lawag ng tinagpan, isulod si Jesus, lawag kayo unang tiyo, lapos na sa mumo, o mingon silang dalawa ang kalinaw na. Kaya sa Bisayas, o yan, o tapos sa urong adlaw, mingon nga po, ito na sa Jesus. Sa tigumanan sa mga gusto.
Wala sa Batista, dahil kaya pag-ilit sila sa sunod, ilang isuplan ang Diyos. Kami ko, no mo ko, Mr. Kami ko sila si Isa, dahil ko naman, supil ko si Isa. So, mga ako ng mga ikalawang katarungan. Kaya ako bang makapulog-pulog sa inuman, nagtutlo o lahi ng pagtulunan, lahi sa ilulos na kaya. Muna, hindi na ito tutulan ka. Walang paksa na ito mga iso kong mga pag-asa. May mga pagbalik na ito. Ang araw mo matutuloy ko ng pagkakulit. Hindi mo na tayo. Di pa yung paginaw. Di pa yung hitabo na. Ano naman? Huwag muna. Walang sulat sa mga. Kapitulo 2. Versikulo 18 sa Islam. Unang sulat sa mga. Kapitulo 2. Isyot sa hindi tayo pagkakulit. Kaya ka na sa gawas. Matutunan sa mundo. Kau pa doon na natin kaya ito. Ganun pa, umalimutin mo. Kung ganun sila, dalam pagkinawa, ganun sila, mga antikristo. Kung sa mga antikristo, antikristo ba? Magsusupang ni Kristo. Mga musupin ni Kristo, antikristo. Antikristo, yun sila, hindi sila mo anti-Christ. Antikristo sa mga magsusupin, magsusupang ni Kristo. Dahil magmang. Itong musupang ni Kristo ulit nila. Itong musupang ni Kristo ulit nila. So, kung hinugdan na. Nga ito, pumunta na natin rin na mauyon, bata, na nga ito magkalulipo, kumatingin mo kayo ng mga. Ito ang kalumusan sa ito ba na ito? Dili na. Ano? Muna, supas ka upo. Ikalawa, magtudlo na sila paglunan na supak sa itudlo sa atong balance. Ito, ilang kayo na itong ambag paninapilyo mga antikristo. So, ikaw din yung pagkakatag na itong kadasi. So, pamilya si Bisa ito ka. Kung pagkadayo sa atong pagtudlo sa matulungan at pagdalikot sa tinawag ng pagtuo, kaya hindi na malupa. Hindi na umahin mo kayo hindi na pagtuo sa okay, sabihin mo na pagkakatagan. Saya sa exercise kay Diyos sa siya ko namin. Pero kato siya para mo lagi tupakan na. First of all, because sila these people kaya itong mga soldiers at itong kasi may yung tubag pero sila ang tubag mo na sa supak na sila. Pero yung Kristo Diyos na. Kaya saya sa citizens na Diyos na si Kristo ang inumagikan sa usapin ko kahuman. Padayon sila simpa sa layan ng kahuman. Hindi, nasunod. Ano ba yung aglaw nito? Ano ba yung first day si kami? Ano ba yung aglaw sa pag-usap? Ang hayang ito, kanunay kayo kung ano ba ako Diyos. Kung sa kami nga niyaw, ikat sa usapin ko kanunay, nandos na yung pagkakay. Ora, nature of the saved people continuing without ceasing. Mapadayo ko yung mundo sa mga tayo sa Diyos. Ang itutuloy pa yung mga lugar. Okay, sinabi na ito na. Oh, yes. So, atong katutunan yung istorya ng mga anti-Christ, then you accumulated 1, 2, 3, 4. So, what shall we do with them? Saan natin sila? So, in one of your articles, I read, ang imong libutan ito, tantangon na ito sila. Is that correct? In one of your articles, I relate it to what you said, na kami nga naman ng mga anti-Christ. Saan natin sila? Patuloy ko sila niya, they are doing this 1, 2, 3, 4. At sila mga kamong, tantangon sa Katoliko. Muna yung mga article ko sulat. Okay. So, yan lang yung specific issue. So, what shall we do with them? So, sa inyong isulat, ano silang magkakot at tama na ito? I'll just finish everything. I was getting coming, and then when I was about to be here already, he was about to finish what he was talking about. Then I asked Brother Rio what this topic is all about.
he said that it's about primacy of St. Peter. I have read the autobiography of St. Paul II by the name of Karol Wojtyła, pronounced as Wojtyła. Supposedly Wojtyła, that's pronounced as Wojtyła, Wojtyła, Wojtyła. Meaning cannot pronounce that exactly correct. Okay. Now, it is said in that articles that St. Peter has two witnesses. So I asked Brother Neil of St. Primacy of St. Peter's. Perhaps he talked about the primary or fundamental or basic things about Peter as the father of the Catholic Church. But then he has two witnesses. Kung saan niya witnesses? Ngayon yun ang na-master, yun ang ibawaan. Yes. What witnesses? There are two. Cited there in the autobiography of Karol Wojtyła, sponsored by Life Magazine. Duha yung witnesses. Remember, this St. Peter has two witnesses. So many witnesses. Number one is when he denied Jesus Christ before Jesus Christ was crucified. You know that very well. I cannot cite the verses. Second is, the second one is when Emperor Nero martyred, persecuted Christians in Rome. You see what's it later? He was passing on the way. Then nasugat is Jesus Christ. Then the famous question is, who banis? Asa ka pa doon? Jesus answered, I'm going to Rome to be persecuted again. The Balik is St. Peter. Those are the two witnesses of St. Peter. Well, as I said, as I have known that this is a Bible study, you are very well versed about verses and chapters. I'm just sharing to you things that you have perhaps you did not know. So that's the thing. Another one is, there is a saying in that, like I said again, there is a saying which is written by St. Augustine. The gospel grow mature, and as you grow mature, the gospel also grow mature. Now this is in relation to interpretation. Because interpretation, for example, of Sodom and Gomorrah and Leviticus, it was punished of God because of their homosexuality. Modern Judaism scholars interpreted that God punished Sodom and Gomorrah because of their inhospitality. Right now, inhospitality is happening throughout the world. For example, itong mga Rohingyas sa Burma, itong mga tao ito, nalipalaya sila ng lugar, Karambalo, yes. Yeah, tayo mga nasa hindi ma-accept. Then there is a proposal that the Philippines would be the temporary place for them to assist their papers for America. Dahil gusto mo daw. Nandiyan po siya during the time of Lot in Israel. Lot is the nephew of Abraham. So at that time, ang mga tao doon lugar, nag-inom sila lugar, ay tubig, yung mabuhay sila. Yeah, there they progress, sulod ang mga progress level. Doon na yung mga tao na musulod, di nila masulod. And that was one reason that could be traced out in the history of Abraham. And the last one would be about Shul, about the interpretation of that. Sa television yung nag-interpret ka, ang Shul is not a hill, it's not a inferno. But actually, the word Shul is Hebrew, Hill is English, Gehenna is Greek, Spanish, inferno. Shul is a place in Israel na dito sunugod, dito lubong ang mga matay. So the first use of the word Shul is a place, is a name. Interior, dito sunugod ang mga matay. This term is carried on and used in the Bible to mean hell or Gehenna or infierno as we understand. Okay, sa mga na siguro yung may piningalan. Yung na, pero lagi sa Deuteronomy 22, ang mga magkasasala, ang tampo ito sa siyo.
sa kailan pa nung nila tayo. Sa pagkahili ko na, sure ko, diyan ang mga walilo, kapit sa siyo, o ang gihinan, kirikura, elementary grade sa kayo na. Okay? Salamat kayo kay sa Tumarang, salamat sa pagkatuyo, salamat sa Espiritu Santo. Amen. Ginong Diyos na ito, mga salamat sa mukukong tayo na panalangin ko ito na dahil ko kami sumanotang tabo. Dahil ko nalipot, iban sa anak ni Jesus, ginong panlubos, o panapang sa Maria Virgen, ilahan. Amen. Amen. Salamat sa mga. Sa Espiritu Santo. Amen.